Grabe, lakas ng ng snow dito sa amin, may snowstorm. Ito. Galing ako sa Walmart, bumili ako ng gamot para sa misis ko. Ngayon lang ako nakalabas. Grabe. Grabe, lakas ng snow. Zero visibility, lakas pa ng hangin. Na tayo guys. Walang makita. Natin ang headlight. Grabe oh. Madulas na ang daan. Yan, slide ako. Wala naman makita. Sobrang lakas na naman. Mas nakakatakot to sa highway dapat na babiyahe. Lalo naman pasok pa ako. Sana naman yung mamaya wala ka na makita. Basta lang naman snow. Guys, parang makakita sa daan. Yelo pa more, snow pa more. Mga nabubula ako na yun. Oh, lakas. Ang problema ko paglabas sa bahay sa kumain ko. Ayos nga. Tayo na. Wow! Ang lakas na sa takilira, no?
Ayan o. Walang dumadaan, hindi ako. Palinis na dito sa akin. Ano? Grahe. Pasok. Ayan guys. Dito na ako. Sa Diyos. Narating. Ayun, kararating ko lang dito sa wakas. Nakarating din ng maliwalas. Walang problema. Okay, bye-bye.